guys, mag-ihaw tayo ng pangpulutan mamaya sa tabing dagat. Ayan, kasama ko si, dumating pala yung pamangkin ko si Box Rider. Saka si Walter TV, siyang taga-ihaw ngayon. Yung bunso nila. Si Remo ang taga-ihaw ngayon. Ano kayang kahalo ito mamaya? Ang halo niya ay ano lang, yung medyo matapang na, ay meron din silang adobo. Meron din kami hinandang adobo. Sarap guys, no? Sa Tagalog nito? Diyan mo naman. Tagalog mo naman. Maring. Parang maring. Maring yan. Danggit pala yung maliit na. Oo, danggit. Yan. Danggit pala itong inihaw namin. Yan. Susunod natin yung pangtinula. Pangtinula ka. Puntaan ba yung hipag ko? Prito din ng ano, isda din. Dito rin yung iba. Yung iba po naman yung prito dito. Yung sa kanamay sili. Yung kasama ko, masarap na ihawin. Mas dito nga. Paano mo na? Sungayan. Pagkatapos, dito yung mga pangregado. Toyo, kalamansi, sibuyas, kamatis, saka luya. Dapat ito kanina, sinigang namin eh. Gagawin guys para mas masarap yung ihawin natin na sungayan. Ipahiran natin ng toyo at kalamansi. Sarap. Yung islagyan na naman natin ng kalamansi. Pahiran natin mga guys. Mas masarap. Lagyan natin ng kalamansi. Masarap to. Ito na yung kasama ng chibas. Di ba pwedeng lagyan yan? Hindi, yan lang. Okay.
natin yung mga inihaw. Sote, mami, ang dami yan. Ano, nag-imam? Mama, hindi sa akin. Sa akin. Sabay din. Ma'am, Dayan, anak. Mang-shot kamot namin na, ma'am. Sexy ka lang ito ko, ma'am. Sa bayan ko, ma'am. Baka 10 o'clock or 9:30 dito lang ni Alfred. Tapos sumuro, isulungan niya. Nagpana na mahinig na mapana na isa. Oh, nandito yung bus ko. Si Box Rider. Yan, dito natin yan. Sa lahat ng mga followers ni Box Rider, palambing naman mga ka-box. Follow up nyo yan. I-follow nyo yan si Uncle Winston. Okay lang yun, okay lang. Thank you, Box. Malapit ng sunset dito sa Horsewhite Beach. Napakaganda, guys. Dito sinilang si Winston Pilcan TV. Ay, ang friends. Dapat na mabalin pa eh. Ay, nabayag lady. Hey! Nabayag lady. Nabayag lady. Nabayag na po itatay ng bigat. Bakit ka? Yeah. Ito na naman kita taro pa mini. Ang mahal rin na. Ayan ang ato namin na panganay.